Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Nagbalita na sila ng pag-atake hanggang sa mahawakan siya nito sa liig. Ibinalibag at muling inatake kaya nabitawan niya ang punyal. Nang nakahandusay na ang dalaga at duguan, napapikit siya at ipinabahala ang laban niya iyon sa Diyos. Pagdilat niya ay nakita niya ang nabitawang punyal na nasa malapit lang at kaya niyang abutin. Ang mga aswang naman sa paligid ay nagkakaingay. Tila inip na matikman siya. Ngunit sa muling paglapit ng pinuno sa kanya, bigla niyang inabot ang punyal. Itinarak sa dibdib ng pinuno, sabay hablot niya ng kwintas nito. Sinundan pa niya ang pagtarak sa dibdib ng nabiglang pinuno, kaya ang mga kaaswangan ay sabay-sabay na nag-atrasan at nagtakbuhan. Tila natakot sila sa pagkatalo ng kanilang pinuno, lalo na nang makita nilang hawak na ng dalaga ang kwintas ng mutya. Masayang umuwi si Faye sa kanila, higit ang saya ni Aling Tess. Ngunit nagulat na lang ang dalaga nang madatnang wala ng buhay ang ina. Tapos ay nakita niyang may mga dugo sa kamay ni Aling Tess. Anito, hindi na raw umabot si Faye. Wala na si Aling Isidra. Hindi makapaniwala si Faye. Tinanong niya ang pinagkakatiwalaang kapitbahay kung bakit nito pinatay ang nanay niya. Ani ni Aling Tess, dahil naramdaman na niya ang tagumpay ni Faye. Kaya kailangan na niyang wakasan ang gahiblang buhay ni Aling Isidra. Nang sa gayon ay mapasakamay na niya ang mutya ng pinuno. Dahil sa sinabi nito ay inihanda ni Faye ang punyal. Natawa lang si Aling Tess. Huwag na raw subukan ng dalaga na manlaban. Ibinigay na lang sa kanya ng maayos ang mutya at wala na silang pag-uusapan. Galit na galit si Faye. Malinaw na nilinlang siya ni Aling Tess para makuha ang mutya. Para lang sa sarili nito at hindi talaga para sa nanay niya. Paliwanag ni Aling Tess, maraming utang na loob sa kanya ang mag-ina. Dapat na nga raw ay magpasalamat pa sa kanya si Faye dahil tinapos na niya ang paghihirap ng nanay-nanayan nito. Ano ba naman daw yung ipaubaya na sa kanya ang mutya nang sa gayon ay maging quits na sila? Hindi iyon matanggap ng dalaga. Dala ng sobrang galit ay sinugod niya si Aling Tess at nagpambuno sila. Tinangkang agawin ni Aling Tess ang punyal sa kanya pero hindi ito nagtagumpay. Nang sasakmalin siya sa liig ay naunahan niya itong matarakan ng punyal sa dibdib tulad ng ginawa niya sa pinuno. Bumagsak sa sahig si Aling Tess.
Kahit naghihingalo na, ay sinubukan pa ring hablutin ng mutyang nakakwintas kay Faye. Subalit, bumagsak na rin ang nangihina nitong kamay. Sa kanyang pag-iisa, nagpasya si Faye na magtungo sa dalampasigan. Nang makakita siya ng bangkero, ay nagpahatid siya sa gitna ng dagat at doon ay inihagis niya ang kwintas ng mutya ng pinunong aswang upang wala ng aswang ang makinabang noon. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.